Magandang araw po sa inyo mga boss. Barangay Labney, San Jacinto, Pangasinan Project, part 7. So dito sa labas nagumpisa na rin po silang magmasilya dito sa labas ng bahay. So pina-start ko po rito para doon sa loob may laga, mapinis na po nila. So i-update lang po natin mga boss. So tingnan na natin dito sa kabilang side. So ayan, nakapagmasilya na rin po sila rito. So, siyempre, Pasko pa lang yan. So, dito sa loob, kailangan na po natin ipinis ito para yung mga modular, ma-deliver na po natin. So, sa kitchen, sa TV console, mga closet, sa mga kwarto, yan po yung mga lalagyan natin ng modular. So, yung magiging kulay pala nito, bali flat pa lang po ito, primer. So, magiging kulay nito yung Davis, satin white. Yan, yun po yung ilalagay natin dito. Satin white ng Davis. Biopress, pang interior po siya. Yan o. So, nagre-retouch pa lang kami rito. Siyempre, pa-primeran pa po natin yan. Pagkatapos natin mag-retouch, saka tayo mag-kukulay. Ilagay natin yung top coat niya. Yan, so ito yung sa may kitchen. Tapos dun sa may extension. Tapos ito yung sa may kwarto. Ayan. So, malalagyan po ng mga closet yan. So, ang ganda na ng aluminum profile talaga. Ang ganda. Pati ito. Pati dito sa mga kwarto. Okay. So, yan lang naman yung update dito sa San Jacinto, Pangasinan Project. Alright.